Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Isang maalab na pagbati sa ating lahat. Ginoong Alibon ay mangigin po ang inyong kaagapay at kasama sa paglinang ng mahalagang impormasyon at kaalaman tungkol sa economics. Tara na, manood, makinig at sumabay sa ika-4 na aralin sa economics. Kunin ang ating module, papel at panulat. Tara na sa economics. Sa economics ay matutunan ka dito. Tara na sa economics. Sa economics, punong-puno ang araw mo. Bago natin simulan ang aralin ngayon, magbalik tanaw muna tayo sa nakarang aralin tungkol sa iba't ibang uri ng sistemang pang-ekonomiya na umiiral sa buong daigdig. Tayo'y tumungo na sa ating aralin sa pamamagitan ng train map. Ayusin ang mga larawan ayon sa tamang pagkasunod-sunod sa pagkabuo ng produkto. Sa iyong palagay, paano nagkakaugnay-ugnay ang mga larawan? Pangalawa, ano ang naging batayan mo sa pagsasaayos ng larawan? At pangatlo, ano ang tawag sa prosesong naganap mula sa una hanggang sa ika-4 na larawan? Ngayon, pag-uusapan natin ang mga salik ng produksyon at ang implikasyon nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang kasapi ng pamilya at ng lipunan. Tandaan, hindi lahat ng bagay sa kapaligiran ay maaring ikonsumo agad ng tao. Minsan, kailangan pang idaan sa proseso ang isang bagay upang mas higit na mapakinabangan ng isang bansa. Ito ay isinasagawa para makalikha ng produkto upang matugunan ang walang hanggang pangangailangan ng mga tao sa isang bansa. Sa ekonomiya, ang produksyon ay proseso ng pagpapalit-anyo ng mga produkto sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga salik upang makabuo ng output. Ating unawain ang sitwasyon na ito. Si Ginoong Abdul ay may sariling furniture company na lumilikha ng mga produktong misa, silya at iba pa. Siya ay nangangailangan ng kahoy, makinarya, kagamitan o kasangkapan at manggagawa upang makalikha ng produktong kanyang ibibenta. Ang mga salik na ginamit ni Ginoong Abdul sa kanyang kumpanya ay tinatawag na input. At ang mga nalikhang produkto sa kumpanya ni Ginoong Abdul ay tinatawag na output. Ang mga input tulad ng kahoy, makinarya, kagamitan at manggagawa na ginamit sa pagbuo ng produktong misa at silya sa kumpanya ni Ginoong Abdul ay mga salik ng produksyon o sa wikang Ingles, factors of production. Ang mga salik ng production o factors of production ay tumutukoy sa anumang bagay na ginagamit sa paglikha ng mga produkto at serbisyo. Ito ay may 4 na uri: lupa, kapital, paggawa, at entrepreneurship. Suriin natin ang implikasyon nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang kasapi ng pamilya at ng lipunan. Unahin natin ang lupa bilang salik ng produksyon. Ang lupa ay isang pangkalahatang kataga para sa material na nasa ibabaw ng daigdig. Sa economics, hindi lamang ito tumutukoy sa pinagtamnan ng magsasaka sa kanilang pananim o di kaya pinagtatayuan ng bahay. Tumutukoy din ito sa lahat ng yamang pisikal sa ibabaw o ilalim, pati ang yamang tubig, yamang mineral at yamang gubat. Naiba ang lupa sa ibang salik sapagkat ito ay fixed o takda ang bilang. Sa lupa din nanggagaling ang mga hilaw na materyales na ginagamit sa produksyon. Tandaan,
Malaki man o maliit ang pakinabang ng lupa sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, mahalaga ang wastong paggamit nito. Huwag gamitin sa iligal na pamamaraan sapagkat maaring magdulot ito ng pagkasira ng kalikasan. Ang pangalawang salik ng produksyon ay paggawa. Ang lakas paggawa ay tumutukoy sa kakayahan ng tao sa produksyon ng kalakal o serbisyo. Hindi magiging kapaki-pakinabang ang mga likas na yaman at mga hilaw na materyales kung hindi ito ginagawang produkto o serbisyo na kung saan kinakailangan ang kasanayan ng isang manggagawa. Inuuri sa dalawa ang lakas paggawa. Una, ang mga manggagawang may kakayahang mental o silang tinatawag na white-collar job. Halimbawa nito ay doktor, abogado, enhinyero at iba pa. Ang ikalawa ay manggagawang may kakayahang physical o blue-collar job na mas ginagamit ang lakas paggawa kaysa isip. Halimbawa ay mga karpintero, driver, magsasaka at iba pa. Sahod o sweldo ang pakinabang ng manggagawa sa ipinagkaloob na paglilingkod. Ang pangatlong salik ng produksyon ay kapital. Ang kapital ay tinaguri ang mga kalakal o kagamitan tulad ng makinarya o kasangkapan na nakalilikha ng iba pang produkto. Ito ay nagpapabilis ng gawain ng mga manggagawa. Maaari din iugnay ang mga salapi, infrastruktura tulad ng gusali, kalsada, tulay, pati na ang sasakyan at maging mga makinarya tulad ng traktor na ginagamit sa paghukay ng lupa. Ang kabayaran sa paggamit ng kapital sa proseso ng produksyon ay tinatawag na interest. At ang pang-apat na salik ng produksyon ay tinatawag na entrepreneurship. Entrepreneur o negosyante ang tawag sa isang nagninegosyo. Mahalagang salik ito sa pagsulong ng ekonomiya. Ang entrepreneurship ay tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng isang tao na magsimula ng isang negosyo. Siya ay gumaganap bilang tagapag-ugnay ng mga naunang salik ng produksyon upang makabuo ng produkto at serbisyo. Nag-oorganisa, kumukontrol at nakikipagsapalaran ang isang entrepreneur sa mga desisyon sa mga bagay na makakaapekto sa produksyon. Tinataglay nito ang mga katangian ng pagiging isang innovator, malikhaing pag-iisip at handa sa pagbabago. Ngayon ay ating talakayin ang kabayaran sa mga salik ng produksyon. Ang unang kabayaran sa mga salik ng produksyon ay tinatawag na upa. Ito ay kabayaran sa paggamit ng lupa at ibang likas na yaman na tinatanggap ng mga landlord. Ang ikalawang kabayaran sa mga salik ng produksyon ay tinatawag na interest. Ito ay kabayaran na tinatanggap ng mga kapitalista sa pagpapautang ng kanyang salapi na ginagamit sa produksyon. Ang ikatlong kabayaran sa mga salik ng produksyon ay tinatawag na sahod. Ito ang halaga ng salapi na tinatanggap ng mga manggagawa bilang kabayaran sa kanilang serbisyo. Ang ikaapat na kabayaran ng salik ng produksyon ay tinatawag na tubo. Tinatanggap ng entrepreneur matapos bawasin ang lahat ng kanyang gastos sa pagpapatakbo ng negosyo. Ngayon, tayo ay nabigyang linaw at nakamit natin ang sapat na kaalaman sa araling ito. Ang produksyon ay proseso ng pagpapalit anyo ng mga input upang makabuo ng output. Ang mga salik ng produksyon o input tulad ng lupa, kapital, entrepreneur at lakas paggawa ay ginagamit sa pagbuo ng produkto o output. Mahalaga ang ugnayan ng apat na salik ng produksyon upang makapagdulot ng mga produkto o serbisyo na tutugon sa pang-araw-araw na pangangailangan ng tao. Unawaing mabuti ang bawat item. Ibigay ang tamang sagot sa loob ng 5 segundo. Ang proseso ng pagpapalit anyo ng produkto sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga salik upang makabuo ng output. Ang tamang sagot ay... Saklaw nito ang lahat ng yamang pisikal sa ibabaw o ilalim, pati ang yamang tubig, yamang mineral at yamang gubat bilang mahalagang salik sa paglikha ng produkto. Ang tamang sagot ay
Ang tawag sa kakayahan ng isang tao na makapagsimula ng negosyo sa nabuong produkto o serbisyo. Ang tamang sagot ay tinaguriang mga kalakal o kagamitan tulad ng makinarya o kasangkapan na nakalilikha ng iba pang produkto. Ang tamang sagot ay kung ang makukuhang kita sa lupa ay upa, sa entrepreneur ay tubo, at sa lakas paggawa ay sahod, ano namang uri ng kita ang makukuha sa kapital? Ang tamang sagot ay naway marami kayong natutunan sa araling ating tinalakay ngayon hinggil sa mga salik ng produksyon at ang implikasyon nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay bilang kasapi ng pamilya at ng lipunan. Muli, Ginoong Alibon ay mangigin po ang inyong kaagapay sa economics. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.